On the way to Aluminios, Pangasinan. Let's go! Woo! Welcome to Baybay Sur. Yan o, ganda. Alaminos, Pangasinan, Bolo Beach. Alaminos, 100 Islands. Po, dito na lang po. Pwede na yan. Dalawa lang kami. Dalawa lang po. Sarap! Fresh talaga, fresh. Baling fresh eh. Rockin' Adventurer. Okay. On the way to Aluminios, Pangasinan. Let's go! Nasa tapat na tayo ng Kamitulis. Nasa alta na tayo. Mamalakad na tayo. City proper. Mamalakad City. Bayan ng Kapas. Nasa Kapas na tayo. Kapas Public Market. Masarap ang longganisa rito. Ito, nandito na tayo sa intersection papuntang Tanan, Concepcion proper. Diretso, Tarlac. Let's go! Tarlac City. Nandito tayo sa Lucita. Tarlac City. Ito yung Tarlac City. Kakaliwa na tayo dito sa papuntang Kamiling.
San Isidro na tayo. San Isidro, Tarlac. Diretso lang tayo. Pagkalampas sa bayan ng San Isidro, bumilis na ng konti ang takbuhan namin. Dahil sa madalang na lang ang mga sasakyan, napakaganda na ng daan at maluwag. Ang takbuhan namin pala dito, nasa 60 to 70 kilometers per hour na. Tamang bilis lang, hindi mabagal, hindi naman mabilis. Nag-voice over na lang pala ako dito. Bukod sa wala pa tayong mic sa GoPro natin, malakas na ang hangin dito. Pag-usapan pala natin ng konti itong performance ni Gravis o Gravis, at ito pa lang ang unang long ride niya, Papalakad, Pampanga to Alaminos, Pangasinan. Pagdating sa kanyang makina, napaka-smooth ng kanyang andar at napakatahimik ng kanyang makina. Nasa San Ignacio na tayo at maganda pa rin ang daan at mga tanawin. Pagdating naman sa suspension nitong Gravis, hindi naman siya masyadong matagtag gaya ng mga naririnig ko o nababasa sa mga group. Huwag lang sanang malubak ng malaking lubak. Sa kanyang riding comfort, napakalaki ng kanyang upuan. Hindi ko man naramdaman ang sakit sa aking wet po. Ano pa kaya kung meron tayong gagamitin na kutsyon gaya ng mga nabibili sa online? Makakadagdag ito sa riding comfort. Itong stock tires ng Gravis ay gawa sa IRC. Ang sukat ng gulong sa harapan ay 100 by 90 by 12. Sa kanyang likuran gulong, meron naman siyang sukat na 110 by 90 by 12. Malapad-lapad na rin ito at makapit naman ito sa daan. Pero mag-iingat pa rin dahil hard compound ang stock tires nito. Pangasinan! Woo! Pangasinan! Nandito na tayo sa mga tarin, Pangasinan. Let's go!
ano? Ha? Kami ay Merry Christmas na lang po sa inyong lahat yan. Oh, yung silindro. Merry Christmas na lang po sa inyong lahat yan. May nagkaroling sa atin, isang local dito sa Aguilar. Alright. Okay na. Okay. Mula Mabalacat, nag-coffee break lang sa 7-Eleven Santa Ignacia. At pangalawang stopover namin sa Aguilar na. Nag-stretching lang at uminom ng tubig. Then, tumuloy-tuloy na rin kami sa aming ride. Hanggang dito, wala pa rin problema si Grabis. Smooth pa rin ang kanyang andar, hindi man siya nag-overeat. Minus, straight ahead. Alright. Lapit na tayo sa under guidance. Lapit na na. Wala lapit na yun kami. Mas mali na. Nasa suwal na pala tayo. Suwal na pala to. Ito ang bayan ng Suwal. Sa Suwal, dito makikita ang Suwal Power Plant. Sakto na. Ah, kanya-kanya ulit. Sakto. Zigzag. Nasa Suwal Zigzag na tayo. Dito, nasubukan ko ang mga gulong ng Grabis natin. Makapit naman at kahit papano bumabangking din ako kahit konti lang. Yung safe banking lang. Dito, napapabilib na ako kay Mio Grabis mula sa suspension, sa riding comfort, sa kanyang makina at sa kanyang stock tires. Hindi ako binigyan ng konting problema or pag-aalinlangan sa daan. Hindi pa rin sumasakit ang aking katawan dito at ang aking wet po ay okay pa rin. Regarding sa vibration ng makina, hindi ko siya naramdaman dahil hindi naman ako lumampas ng 80 kilometers per hour. Paminsan-minsan nararamdaman ko yung vibration, pero dahil siguro sa mga nakakasalubong kong truck, yung hangin na dulot ng kasalubong kong truck, doon ko nararamdaman yung nanginginig yung buong motor. Usapang gas consumption naman, medyo uhaw si Grabis kumpara sa mga ibang unit, pero konting depression lang siguro na ibibigay naman ni Grabis ang gusto mong torque o pwersa, kaya okay lang. Sa looks naman, napaka-pogi ni Grabis. Kahit na tabihan ka ng ibang unit, napapatingin sila. Kaya sa presyong 84,900, ox na ox ang Grabis. So, ang masasabi ko dito kay Grabis, isa siyang practical na scooter. Bukod sa mga features niya, napakaganda pa ng looks.
Welcome to Baybay Sur. Yan o, ganda. Ha? On mo na yun. Makawan niya, wah. On na eh. Kung makawan niya. Okay. Alright. Woo! Alright. Ay. Ay, sundo. Alaminos, Pangasinan, Bolo Beach. Nasa Bolo Beach tayo. Low tide. Low tide ngayon, no? Kasi ang oras ngayon na eksaktong 12 ng hapon. Kaya tsaka konting relax lang. Ito kasama ko si Budol King. Ito, yan, si Budol King. Ayan. May tawa-tawa pa. May tawang nising budol. Ayan. Napakaganda ng ating dinaanan para sasabihin mo, Budol. Ayan. Exciting yung dinaanan natin. Napakaganda. Oo. Doon pala yung mga Kaliwang parte, bundok, kanang parte, dagat. ayun, nature na nature. Yes. Yan. Yan si Budol King. Basta kasama si Budol King. Di man ako inantok sa biyahe dahil sa ganda ng daan. Oh, eh. At tanawin. Ayun. Sinasabi ko sa'yo na napakaganda ng dagat ng Alaminos. Bolo Beach pala to. Alaminos to, no? Alaminos na. Alaminos to. Ayun. Ayan, kagandahan. Sa Alaminos po tayo ngayon. Hinintay lang natin yung soft drinks. Magpapalamig ng konti. Welcome to Alaminos. Mangrove Park pala itong dito. Ayun, mga bakawan, no? Kaya kita mag-park. Pinili na. Mangrove Park, eh. Ha? Saan ito pwede?
Bud Mangrove Park. Ganun pala ang pronunciation niya. Yung GoPro. Ang gap namin, sad-sad talaga yan. Ali kasi kaya niya. Ano? Ito yung mangrove. Na, pulo. Makabaka-bayaran pala na eh. Halina. Kanyang tayang mo. Kanyang tayang mo. Ano ka rin? Hello. Kaya magkano? Ilocano, Panggaltok na eh. Bud, ganun. Ganun pronunciation pala. Pero Alaminos na to, no? Alaminos, no? Yes, Bud Alaminos, Pangasinan. With YouTuber Botchok. Yun. Hello, shout out. Parang totoo, no? Ayun, no? Ayan, no? Siyempre, ha? Mamalingki tayo sa ano. Hindi, ito yung ano eh. Mangrove dati kasi madalang dumi. May Kylo, may wash out na. Yung Angel Island, sila ba yan? Hindi pa, no? Happy, yan na yan? Tama, wasala ka rin? Oo, ito maputing ito. Yan na ba yan? Yan. Ito, nandito na kami sa Andred Islands. Alaminos, Andred Islands. Palis na tayo ng Andred Islands. Diretso naman tayo sa Palengke. Mamili tayo ng mga sariwang isda rito sa Alaminos. Okay, let's go! Ano isda yun? Malaki. Yan yung malaki na yan. Red snapper. Red snapper. Ano pa kaya kung malaki siya, no? Magdodoble. Pwede na. Dalawa lang kami. Dalawa lang po. Hindi pa pwede? Sige na. Ito. Mga boneless bangus sa Alaminos. Kausap eh. Balik? Hindi ako na mag-boneless, sir. Pwede. 247. 247? 247 yun. 240 na yun. 240. Hello. Dito na kami sa Baluarte ni Roy Tayang, the Budol King. Ayan. Masyadong busy ang Budol King. Dito kami mag-overnight sa farm na Roy Tayang. Yung kanyang iyaw. So. Ay, sayang itong mga namatay oh. Mangga ito. Sayang, no? Mangga rin yun.
Ayaw ko lang po kayo nanay. Yan ang farm ni Roy Dea, the Budol King. May swimming pool pa sila dito ba? Ayan. Kaya lang wala laman ngayon. Dami nasirang mangga pala. No? Ayan, nandito tayo sa farm ni Roy. Ayan ang mga alaga niya, oh. Ang dami, kaldereta, nakikita ko. Lawak pala ng lupain mo, Senyor Roy. Uy, burak na yata to. Ay, po dito. Ayan. Hoy, aso. Hindi makatok lang, Ken. Ali, Ken. Bakit? Ay, ano mas na Ken? Okay, nandito na kami sa A-house ni Roy Deang, the Budol King. Papahinga lang kami ng konti, then mag-iiyaw na. Then, tulog na mamaya. Dito kami mag-overnight ngayon. Ito si Daddy Cooks. Ayan ang specialty bangus niya. Timplang Daddy Cooks. Ayaw akong palapitin. Wala naman ng sikreto. Nalalaman sikreto daw. Malapit na. Pwede na ako presenta sa mag-apply sa Daddy Cooks. Kabang mo na? Press. Opya. Yung nagbibideo, yan ang expert sa bangus talaga. Under, training. Itong dalawa, bangus rin ta. Pusit. Tapos si Fresh pusit yan. Galing sa dagat. Sarap! Ay, Roy, oh. Ano naman eh? Ito. Fresh talaga, fresh. Baling fresh eh. Yaman yun eh. Buntok. Nakasakaya man yung patso kanina. Tarakal sa ulam. Kape. Kailangan may pouring kape. Napapababaling ka eh. Bukas ka ba? Kabahan na kasabay pa sa din eh. Ay, di naman na kaman kayo eh mo. Tatunggalan mo sa sa'yo. Parabak. Hello, good morning, Alaminos. Yan. Pauwi na kami ngayon umaga. Mag-aalmusal lang. Then, on the way na to Pampanga. Pangasinan to Pampanga. Day 2. Ayan ang mga kabayo namin. Ready na lahat. Mag-aalmusal na lang. Thank you very much, Alaminos.